Inay! Oh, anak, gising ka na pala. Ano pong ulam sa bahay natin, Nay? Ginisang gulay. Kasi binigyan ako ni Mang Romeo ng mga bagong pitas na gulay niya. Gulay na naman? Nay, aalis po ba kayo mamaya? Oo, anak. Meron kasi akong plaplansyahin dun kina Madam Rose. Nay, bilan nyo nga po ang bagong bag. Sira na po kasi ang gamit ko. Ganun ba, anak? Hindi ba kabibili lang natin noong nakaraang taon? Opo, pero maraming laman ng bag ko. Kaya madaling natastas ang tela. Pasensya ka na, anak, ha? Mahina kasi ang kita ni nanay sa paglalabada. Pinagtatawanan na po kasi ako ng mga kaklase ko. Dahil lagi na lang daw sira ang mga gamit ko. Hayaan mo, anak. Pag nakatanggap na maraming labahin si nanay, bibilhan kita ng gamit mo. Sige po, Nay. Punta muna po sa mga kaibigan ko. Sige, anak. Basta huwag ka magpapagabi, ha? Sige po. O, anak. Ba't ganyan ang mukha mo? May problema ba? Wala po, Nay. Akala ko ba makikipaglaro ka sa mga kaibigan mo? Wala naman po kasi akong cellphone. Paano po ako makikipaglaro? Dapat, niyaya mo na lang sila ng ibang laro. Ayaw nilang ibang laro, Inay. Bakit hindi nyo na lang ako bilan ng cellphone, Inay? Para nakakalaro ko yung mga kaibigan ko. Alam mo, anak, maliit lang yung kinikita ko. Sapat lang sa pang-araw-araw natin. Buti pa yung mga kaibigan ko. Naibibigay ng magulang nila yung gusto nila. Samantalang ako hindi. Inay! O, anak, gising ka na pala. Ano pong ulam sa bahay natin, Nay? Ginisang gulay. Kasi binigyan ako ni Mang Romeo ng mga bagong pitas na gulay niya. Gulay na naman? Alam nyo ayaw ko ng gulay eh. Masarap naman yun eh, at masustansya pa. Di na lang ako kakain. Bugoy, anak! Bugoy! Bugoy, anak. Pwede ba tayo mag-usap, anak? Napapansin ko, nitong mga nakaraang araw, nag-iiba yung pakikitungo mo sa akin. May problema ba, anak? Hindi ka naman dati ganyan. Alam ko, nahihirapan ka na sa sitwasyon natin. Pero anak, ginagawa ko naman ang lahat para maibigay ko sa iyo ang lahat ng pangangailangan mo. Lagi po siya ang pinagtatawanan ng mga klase ko. Kung hindi kasi luma ang mga gamit ko, puro sira ang mga ito. Anak, mahalaga ba ang sinasabi nila sa'yo? Dapat, hindi ka nagpapa-apekto sa mga sinasabi ng ibang tao. Hindi mahalaga kung luma o bago ay mga gamit mo, anak. Bakit ka pa pumapasok sa paaralan? Para po mag-aral. Pumapasok ka sa paaralan para matuto. Hindi para ipagyabang yung mga gamit na meron ka. Pasensya na po kayo, Nay. Diba, lagi kong sinasabi sa'yo, na ipagpasalamat lahat ng bagay na meron tayo. Opo, naintindihan ko po kayo. Pasensya na po, Nay. Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, natututo ka. Maswerte tayo, anak, kasi kahit mahirap ang buhay natin, nakakain at nakakapag-aral ka. Ang importante ngayon, bata ka pa lang. Nalalaman mo ang importansya ng pagpapahalaga at pagpapasalamat sa mga bagay na meron ka. Malit man ito o malaki. Hayaan nyo na po na, hindi na po maulit. Lagi kong tatanda na mga sinasabi nyo sa akin ngayon. Hayaan mo, anak, bukas bibilhan kita ng bago mong bag. Talaga po, Inay? Oo, anak, may bagong bukas na ukayan doon sa bayan. Marami pong salamat, Nay. Kaya huwag ka na malungkot dyan. Tara na sa loob. Sige po, Inay.